Okay, how blessed I am. Meron pa akong channel, bata pa. Nag-umpisa lang noong November 22. Ayan po. Ganito pa kakalinis po ang ating channel. Wala pong blemish. Ika nga, malinis po siya. Okay, wala siyang strikes. Nagagawan natin ng paraan. Nagkaroon po tayo ng strikes dati. Pero sa ngayon na po ay wala na tayong strikes. Kasi nagawan ng paraan. Yan po, yung kanyang second page. Bata pa ito, hindi pa po matandang ating page, no. Ganito kalinis, no. Public na bagamat maliit lang po yung mga watch na niya. Pero yung kanyang mga keyword po talagang nagkakalat na sa sa ating YT, no. Ayan siya po. Ayan lang po. Mga 80 siguro. Ito naman po yung mga live na natin. Dati po nagka-problema ang mga live na natin. You know? Ayan. Pero sa ngayon na po ay malinis na siya. Okay. Ayan. Meron pa yata isa pero under ano na siya. Under to clean. Okay. Ika nga. Okay. Malinis na po. Salamat po. At it is a blessed place for Kabusligan Radio Internet. Paki-subscribe naman po. Malaking help po sa isang subscription para sa inyo. God bless everyone. Salamat po sa inyong panonood.